Welcome back to our channel. Our video for today is unboxing Galaxy A34 5G. Hindi sa akin to guys, sa asawa ko, pero i-unbox lang natin. Okay guys, let's open it. Wow! Look guys! Ayan siya. Okay guys, ito ipakita ko muna sa inyo yung cable niya. Ayan, let's open it. Ayan siya. See? Okay, i-remove na natin yung cover niya. Ayan. And let's turn on. Okay, ayan. 환영합니다. Welcome. And then start. Okay, ngayon ay ita-transfer na natin yung data at yung mga apps dito sa panibagong cellphone.
guys, medyo matagal kasi yung pag-transfer. Kaya i-unbox muna natin yung ibang accessories nitong bagong cellphone. At ito yung case. Let's unbox. Yan. Meron din card holder. Dito ilalagay yung card. Ayan. Ito naman yung kanyang transparent case. Unbox din natin to guys. Ang ganda ng ganitong case, kahit simple lang. Yan. At ito pa guys, may kasama pa siyang cleansing foam. Yan, i-unbox din natin to guys. Tapos sa inyo. Ito naman yung kanyang tempered glass. Okay, i-unbox na din natin itong kanyang adapter. Dito na lang guys. Thanks for watching. See you to our next video. Bye!